to make a trailer of your premiere video. Ayan. Ito lang pong i-click. Yan siya. Tapos, punta po kayo dito sa set premiere. Ayan, set premiere. Tapos, click nyo po yung select. Select. Tapos, pipili na po kayo ng video yung pinakamaiksi. Ayan, magpipili kayo ng pinakamaiksi yung video. Tapos, halimbawa, ito. Tapos, yan. Tapos, isi-save nyo lang po. May napili na kasi ako kaya hindi ko na siya isi-save. Ayan, ika-cancel ko na siya kasi may napili na ako kanina. Ayan, isi-save nyo lang po. Tapos, isi-save nyo rin siya dito. Na-save ko na rin kasi siya. Ayan, isi-save nyo lang din po siya. Para pag nag-premiere kayo, ayun, lalabas na lang po yung, yung trailer nyo. Ayan, ganyan lang po kasimple. Ayan, para sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Ayan. Thank you. Nakikita pa yung hawak. Ayan, thank you po. Please subscribe po. Ayan, para po sa ibang mga tutorial pa. Thank you very much. Ayan, ibabalik ko na po siya sa aking content. Kasi nalagyan ko na siya ng trailer. Ayan. Mamayang gabi may premiere ako. Ayan. Ayan siya. Nakaset na yung premiere ko mamaya. Thank you. Ayan na yung intro ko kanina. Yan. Yan yung trailer ko.